sombrero para iwas sa init kasi ang init dito. Alauna pa, gaahak. Natunog ko sa tuyom. Ito oy. Magandang umaga mga kamaster, no? So, maligayang pagbabalik sa aking munting channel mga kamaster. And panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kamaster. So, for today's video pala mga kamaster is tinawagan ako ng pinsan ko, no? Si Striker Angler Club. Kasi isasama niya daw ako, mamimingwit kami, no? Doon sa tuburan. Saka sinabi niya sa akin mga kamaster is pag may nakahuli daw kami is ibibigay namin doon kay tatay. Yung kay tatay Silisar, no? Yung tinulungan ko kahapon. So yun mga kamaster. So abang-abangan nyo lang mga kamaster. 1 hour later. Ayun po mga kamaster, no? So andito kami ngayon sa tuburan. Dito kami mag kakast. So kasama ko pala si Strikers Anglers Club. Yan, o, dito kami sa tuburan ngayon. Oh, ito yung pamingwit namin mga kamaster. Yan si Strikers Anglers Club. So subukan muna namin dito mga kamaster kung mayroong strike sa area na to. Tingnan daw muna natin kung mayroong kakagat. Baka tayo ang kakagat. Ayun po mga kamaster, no? So pag may nahuli pala kami mga kamaster is ibibigay ko doon kay tatay Silisar, yung tinulungan namin ni Marinong Humboy. Sana may mahuli tayo ngayon para may maulam si tatay Silisar, no? Ano? So hanap muna kami ng magandang spot mga kamaster. First time ko makapunta dito mga kamaster, no? Sa tuburan. Meron palang beach dito. Yan mga kamaster, no? Andito kami ngayon sa tuburan, no? Yan, no? Baka nagtataka kayo mga kamaster, no? Kasi ganito yung formahan natin. So nagtakip pala tayo ng mukha. Saka meron tayong sombrero para iwas sa init. Kasi ang init dito. Another one. Ginagawa. Alauna pa, gaahak. Natunog ko sa tuyom. Dito oy. Matinik ako sa ano mga kamaster, si Urchin. Ang sakit. Tingnan nyo mga kamaster. Master, kapaalang ako. Kasi yung dala kong sinilas baka masira sa dagat. Alam niyo na, may kunting halaga din. Grabe, ang layo pala dito mga kamaster. Ang layo ng ano nila, ang tawag dito, hunasan. Kung sa Bisaya, pahunasan. Yan, o. Doon si Striker, o. Malayo na. Iniwanan ako. Mirong si Urchin mga kamaster, oh. Mga kamaster, oh. Grabe mga kamaster, oh. Grabe ang talim. Yan. Yun siguro yung nakatinig sa akin kanina. Kamaster. Meron pang starfish. Ano? Tingnan nyo mga kamaster, oh. Ang daming si Urchin mga kamaster, yan, oh. Tawag sa amin yan mga kamaster is tuyom. Grabe ang dami, oh. Tingnan nyo mga kamaster. Yang itim na yan,
Grabe oh. First time kong kakita ng ganyan mga kamaster dito. Ang dami. So dandahan lang tayo ha, baka maapakan natin kasi wala akong sinilas, nakapaa lang ako. Mga kamaster, ang daming grabe mga kamaster. You know, meron pa doon oh, sa unahan. Tuyom yung tawag namin dyan mga kamaster. Pag hawakan mo yan, grabe sobrang tinik yan. Ang sakit sa tinik yan. You know, ang dami oh. Meron pa dyan oh. Yan mga kamaster. Yung itim na yan, yan. Sobrang dami. Ano? Grabe mga kamaster. Grabe yung ano na dito mga kamaster. Kung sa Bisaya pa, hunasan. Grabe, layo kasi na nilang hunasan ba. Layo na kayo minaabta no. Turang dapli no. Dandahan lang ako mga kamaster, baka matinik ako sa tuyom. Kasi nakapaa lang ako, wala akong sinilas no. Yung sinilas ko nilagay ko sa bag kasi baka masira. Alam nyo na, dagat. Mumurahin lang yung sinilas natin. Grabe mga kamaster, ang layo na nito. Sana may mag-strike mga kamaster no. So sinubukan na ni striker yun no. Ang layo na niya. Habulin natin no. Dandahan lang siya mga kamaster. Habang naglalakad tayo mga kamaster no, nantahan natin si Strikers Club. Ano muna, sabi ni Strikers Club, bibilhan niya daw ako ng fishing rod. Sana makabili na rin siya para sa akin no. Kasi mag-sponsor daw siya sa akin ng fishing rod para pag sumama ako sa kanya, di daw ako tawag na to, di daw ako maiinip no. Bibilhan niya daw ako. Sana bibili siya ng kahit yung mumurahin lang para sa beginner ba, nakatulad ko mga kamaster, kasi di ko pa alam kung paano gamitin yung fishing rod no. Ang layo na namin mga kamaster oh. Doon kami galing oh. Yung baybay na yun doon kami galing. Sayang mga kamaster kasi may kumagat. Merong nahuli si Strikers no. Kaso di ko nakuna ng video kasi malayo pa ako. Sayang yung mga kamaster. Bilang baka sa sunod. So yan pala yung nahuli niya mga kamaster no. Di ko nakuna ng video kanina. Yung maliit mga kamaster, dinala ko na lang kasi sa mata natamaan. Panamatay siya no. Mamamatay din yung to. Isa? Yung ano? Isa, good size na to mga kamaster. So yan mga kamaster no. So obserbahan ko muna mga kamaster para pag binigyan niya ako ng fishing rod, so alam ko na yung gagawin. So ganun pala mga kamaster. Pagkatapos mong itapon, so kunin mo ulit para yung isda is ma-attract sa pain. Kasi artificial lang yung pain yan mga kamaster. So wala pang kumagat no. Pero may nakuha na kami, meron na nakuha dalawa. Meron na nahuli. Sana bigyan pa tayo ng maraming mga kamaster para makabigay din tayo kay tatay no. Tatay Silisar. Merong nakuha mga kamaster no. Yan mga kamaster. Tiki-tiki lang pala mga kamaster. Dali natin to mga striker kasi malaki na.
Yun mga kamaster. Oh. Tiki-tiki malaki. Ulam na yun mga kamaster. Striker. Sayang mga kamaster. Oh. Parang yung Bao. palo. Bao na sana yun mga kamaster. Naputol yung ano namin. Ratol niya. Matalim kasi yung ano niyan. Ngipin. Bao. Sayang mga kamaster. Stock tayo mga ka-striker. Stock tayo, stock. So, ayan mga master, no? Palalim kami mga master. So, nandito kami sa boundary. Yan yung boundary ng Marine Peace Sanctuary mga master, no? Saka yun dun sa unahan, yung may dilaw na yun. Pag lumagpas ka na mangisda dito sa ilalim, banda is huhulihin daw, sabi nung lalaki kanina. Pero yung sa amin walang problema kasi ano lang to, pingit-pingit lang to. Yung ano lang, yung lambat lang yung inhuli nila. Pag ang isda kalagpas sa ano, yan. Yung mga kamaster, no? Fish on. Nakuha sila pulapo mga kamaster. May kumagat mga kamaster, no? Snapper mga kamaster. Mga kamaster, tingnan natin, no? Ang tuyong rin. Daming tuyong dito ka. Nagko. Yan, no? Okay na mga kamaster. Makakuha pa tayo ng marami para ang ulam. Mabigyan din natin si tatay, no? Si Lizar. Ang ganda dito mga kamaster kasi ang daming tuyo, no? Si Urchin. Sarap yan mga kamaster. Tiki mga kamaster. Pangalawang tiki-tiki mga kamaster, no? Yun mga kamaster. Ang daming tuyong dito mga kamaster, oh. Sarap siguro nito mga kamaster kung taga-rito lang ako mga kamaster. Stranded in the open, dried out tears of Maraming catfish na maliliit mga kamaster. Yan, oh. king on Yan yung ocean, makamandag na isda. Pag natinig ka dyan, the barrel yayay ka talaga. waiting for the Grabe yung kamandag niya mga kamaster. face to open, to wait Ang daming tuyong. Ang sarap ng piling mo. following the light that sets me free. Kinason mga kamaster, oh. Yan mga kamaster, oh. Kinason mga kamaster. Ano pa yung tuyong, oh. Tuyong. Mga kamaster, sa dami lang nakikita kong tuyo mga kamaster or si Urchin, ito pala sila, oh. Kumukuha sila ng si Urchin, oh. Ayun, nilinisa nila. Tingnan natin mga kamaster. Grabe sa amuan na dito boss, kay nihit isa na dito Bourbon. Amo po ginang
Amo pagi nang saumon pagi namo kay para magkaon ni ilana. Ha? Hitayo. Ngit kita semua ay daghang kay manguha god. Wow, pwede na niya. Grabe di daghana dito lang kita anak ko dito. Grabe daghana. Na po sa ako agi panguha na ako eh. Lagi. Burbon, asa burbon. Oh, burbon. Ada kang ito yung mo kanang imurang kuhito na na o na. Ito kay tagaliog sa ulo na. Dito sa mua grabe ay sa mo para gina mo lagi. Maluya pa mi. Dito sa bagay size kay Juter sa nani nga tuyom. Anda kang tuyo. Ato dito, Juter man. Muha sa sila dito. Mm. Ayan po mga kamaster no. So punta muna ako sa baybayin mga kamaster kasi sakit ng paa ko. Kanina pa kami nakatayo. Si yung kasama ko andun siya. Sinubukan niya doon sa may ano. Doon sa malalim doon. Sinubukan niya mag-casting doon. Kaya ako punta muna ako sa baybayin no. Kasi bibili ako ng tubig. Di pa ako nakainom ng tubig. Grabe ang daming tuyo mga kamaster. Wala pa akong chinilas, nakapaalang ako. You know? Tuyong. One eternity later. Kapagod mga kamaster no. So andito muna ako sa baybayin mga kamaster. You know? Meron palang resort dito mga kamaster. You know? I love Permis Resort. Yan. Dito muna ako sa baybayin. Hintayin ko muna si Strike Anglers Club no. Kakapagod. Yan mga kamaster. Dito kami sa resort. Grabe di ko aghunas. I-resort yun dyan mga kamaster sa unahan. Maganda din pala dito mga kamaster pag nag banding kayo ng mga magkakaibigan nyo. So maganda rin dito puntahan no. Mayroong video bar. So habang hinihintay ko si Master Raymond mga kamaster no is maglakad-lakad muna ako dito sa baybayin. You know, first time ko pala makapunta dito mga kamaster. Dito sa lugar nila. Nabutan kami ng hapon mga kamaster. Ayan po mga kamaster no. So konti lang kasi yung nakuha namin mga kamaster. Kaya di ko siguro mabibigyan si Tatay Silisar no. Kasi konti lang yung nakuha namin ni Raymond. So inintay ko na lang si Raymond dito mga kamaster kasi maggagabi na. Uuwi na rin kami mamaya. So ayun mga kamaster no. So maraming salamat sa panood ng aking video mga kamaster. Yun.